Hi guys, welcome back to my channel. So, it's been a long time. By the way, nag-upload pala ako kahapon. So, ngayon, bago na naman tayong video. Pero this time, kakaiba to guys. It's some kind of alien stuff or magic stuff or whatever you call it. So, tuturuan ko kayo guys kung paano mag-edit ng video portal. Paano mag-edit ng portal ng video. Diba? So, paano mag-explain? Ito na, gawin na natin. So, yun guys, no? Kung nakikita niyo yan dyan guys, gagawa ko ng portal dyan na dadaanan ko na pag dumaan ako sa portal na yan, mapupunta ako sa ibang lugar ng bahay namin. Gago! So, watch.